So hello, what's up mga J-Vlog? Welcome ulit sa panibagong video. And for today's video, ayan, mag-unbox tayo ng bagong labas na entry-level smartphone ni Vivo, ang Vivo Y18. Maganda kaya to, tara mga J-Vlog, check natin. So ayan, nakakamiss na mag-unbox of course ng mga Android smartphone. So expect nyo na magpo-focus na tayo sa mga Android smartphones din ngayong half of 2024. So yun, ang unbox nga natin for today is the Vivo Y18 na na-purchase ko sa Shopee at kakalabas lang ngayon June 2024 dito sa Philippines. So two variants ang available ng Vivo Y18. So itong pinurchase natin is the base variant na 6GB 128 na merong SRP na 6,499 pesos or almost 6,500 pesos. And meron siyang isang mataas variant 8GB 256 na merong presyo lang na 7,499 pesos or almost 7,500. So nakakatuwa na ngayon 2024 na ganitong presyo, mga 7,565 ay tingnan nyo naman na mga RAM at ROM na ino-offer. Sobrang sulit or sobrang taas, 8GB and 256. Dati nakikita natin yan sa mga mid-range. Pero ngayon sa mga entry level like this, the Vivo Y18, ay nakikita na natin ang matataas na RAM at ROM. So yon, kinuha ko lang is the base variant dahil i-review lang naman natin, review unit. So, pero yun nga, meron kayong option to get the higher variant which is yung 8GB, 256GB nga. So kung interesado rin kayo sa Vivo Y18, huwag kayong mag-alala, ilalagay ko po yung link nito sa description box. At ang maganda nga dito, pag nag-purchase kayo nito sa Shopee, makakuha kayo naman malulupitang voucher. So, nakuha ko lang to for as low as 5 plus na lang itong Vivo Y18. Hindi, 4 plus siya eh. 4 plus, kasi meron akong voucher. Pero in-offer to ni Vivo sa kanyang Shopee ng below SRP. So, below 6.5. I think nasa 5 plus lang to. Tapos, in-apply ko pa yung voucher for as low as 4 plus. Nakuha ko itong Vivo Y18 6GB 128. So, avail nyo na to. Abangan nyo na rin din yung mga sale. Malay nyo sa payday sale ay mag-available ulit yung super duper sale ng Vivo. At makuha nyo to ng below SRP. Pero pag bibili nyo to sa mall, asahan nyo na SRP siya, 6.5 mga J-Vlog. Tingnan nyo naman, medyo nalungkot ako nung nakita ko ang box ng Vivo Y18. Bakit? Dahil tingnan nyo mga J-Vlog, slim box na po siya. Meaning, wala na pong power brick na included ang box ng Vivo Y18. Yes, chinek ko to dahil nung pinurchase ko sa Shopee, syempre, in-open natin para for security reason. And yun, sad to say, wala talaga siyang charger. Ayun pag bibili rin kayo sa mga online, hindi lang sa Shopee, sa Lazada, basta sa mga online, upon receiving, i-video nyo para meron kayong proof. Pag, for example, walang laman yung in-order nyo. So, video nyo parate as a proof mga ka-J-Vlog para security na rin para sa inyo yan. So, yun, in-open nga natin to. At nakakalungkot nga na wala na siyang charger out of the box. So, yan nga, ang Vivo Y18 slim box na siya. At ang color niya unbox natin for today is yung mocha brown. Maganda to. So, tara mga J-Vlog, samahan nyo ay unbox itong Vivo Y18. So, yan mga J-Vlog, unbox na natin ang Vivo Y18. Ito yung box niya. Napakaliit lang or slim box. So, yun, asahan na natin. Lahat na ng mga lalabas siguro na Vivo smartphones ay wala ng charger. Pero kasi ito, first time ko ulit mag-unbox ng Vivo smartphone ngayon 2024. Kaya nagulat ako sa Y18 na wala na pong charger out of the box. Pero, ang maganda naman doon ay nag-offer naman ang mga sa Shopee ng mga third-party brands na napakamura like Anker and Ugreen. For as low as 500, 300, meron na kayong 20 watts na power adapter naman. Tingnan natin kung yung data cable nito is C2C. Fingers crossed, di ba? So, open na natin. Ayan. Bungad sa atin is yung SIM eject tool. Mamaya na itong mga documentations. Ayan, parang ang plain na lang mag-unbox ngayon dahil very slim na lang yung box. Di ba? Ito yung phone. Mamaya na natin tingnan yung color. Ayan, mga J-Vlog. Plain and simple. Wala na. Di ba? Nandito lahat sa documentations. Ayan. Wala ring absent si paring earphone. Sad to say. Wala na rin si power brick. Ewan ko, comment down below, ano ba ang gusto niyo tawag kay power brick? Kasi si parang earphone, maring jelly case at si baby SIM eject tool. Ngayon, nawawala na rin sa eksena ang power brick. Comment down below kung anong gusto niyo tawag sa power brick. And, good news mga J-Vlog, present po
si Maring Jelly Case. Pero bad news, ang included na data cable is C2 Type A, mga J-Vlog, yung old school. So sana ginawang C2C kasi yung ino-offer minsan ng mga third-party brands is C na po yung dulo. Sana naman Vivo, nagtanggal na kayo ng charger, ang include nyo naman is C2C data cable. Kasi let's face it, yan na po talaga ang the way of charging ngayon 2024 onwards. C na po karamihan ng dulo na makikita rin natin sa mga power bricks for more fast charging capability. So yan, old school, C to Type A or Type A to Type C. Meron tayong documentations, quick start guide, and of course, si Maring Jelly Case. Okay, eto na po mga J-Vlog, ang smartphone, the VIVO Y18. Next is pakita na natin ang color na mocha brown in 3, 2, 1. And then, wow! Ang ganda, to be honest. So, dito ako na-excite when it comes sa Vivo. Pag naglalabas sila ng mga bagong smartphone, hindi nila ako binigo sa design. Even entry, mid-range, and flagship ay napaganda po ng design na ma-offer ng mga Vivo smartphones. Isa na rin dito ang Vivo Y18 with mocha brown color. Diba? Para siyang burgundy. Ayan. Paganda, maroon, burgundy, kaya na wine red. Ganda, very premium looking. Ang ganda rin ng color accent niya sa may camera module na color gold, di ba? Sa halagang 6.5 ay meron na kayong very premium looking na smartphone na mataas din ang RAM at ROM na mo-offer. And the chipset, for me, sa kanyang presyo na bumababa kasi na 4 to 5, MediaTek Helio G85 is still acceptable pa rin naman sa market. For me lang naman mga J-Vlog. Hindi naman kasi lahat is focus hardcore gaming eh. Yung iba kasi makalaro lang ng mabuti, na hindi naglalag, hindi nagfe-frame drops, ng malala, playable ang games, ay okay pa rin ang MediaTek Helio G85 na chipset. So yon, okay pa naman to, nakaka-handle to ng mga modern games, yun naman ang importante. And stay tuned lang dahil sa ating game test, ititest natin sa mga iba't ibang mga games available ngayon sa market. Explore natin ang Vivo Y18. So, meron siyang matte finish design with the dual camera module. Ayan. Gold ring accent with flash. And dito sa kanyang right side is the power button and volume rocker. Sa taas naman is yung speaker grills. Medyo bago. Sa left side is a SIM tray. Sa baba naman, meron tayong microphone Type-C and the 3.5mm headphone jack. At meron na po siyang screen protector out of the box. Pero mukhang sad to say mga J-Vlog na notch display itong smartphone na to dahil sa kanyang cutout. Check natin. Open na natin ang Vivo Y18. Ayan. Vivo powered by Android. So, habang nag-open, lagay natin si Maring Jelly Case. Ayan. So this is the Vivo Y18. Napaganda. Very premium looking. And perfect din naman ilagay agad si Maring Jelly Case for protection agad. Okay. So, setup muna natin real quick. So, ayan, na-open na natin ng Vivo Y18. So, sad to say nga is notch display ngayong 2024. So, ito yung isang nakita kong disadvantage or nalungkot ako sa smartphone na to is notch display na ngayon na modern design is punch hole. Karamihan na ng entry or almost lahat ng entry ay punch hole na. So, ewan ko kay Vivo, bakit malaman niya tong notch? Di ba? So, hopefully, sa mga next upgrades naman, ayan naman ang palitan dahil nag-improve naman sila kahit papaano sa RAM at ROM. Dahil, di ba, madamot sila minsan sa RAM at ROM, 4GB, 64. Ngayon, medyo nag-improve, 6GB 128, 8GB 256, ha? Murang halaga lang, of course. So, tingnan din natin ang maximum refresh rate ng Vivo Y18. Okay, hopefully, mataas din ang I think ang standard na rin ngayon 2024 entry ay 90Hz. So, yun, magandang balita. Meron naman siyang support sa 90Hz screen refresh rate. Tingnan rin natin yung storage niya out of the box kung ilan na lang natira. So, extended din ng RAM niya. 6GB plus 6GB of RAM. Ito yung storage niya out of the box is 20.33GB na yung nagamit. So, 100 plus gigabytes pa na may available. Mataas pa naman yung mga J-Vlog. Tingnan yung system storage. Ang laki agad nung nakain is 17 gigabytes na.
So, yon sa 100 plus gigabytes, yes, marami pa kayo malalagay naman dito sa Vivo Y18. And, yan na po ang minimum storage na pwede natin magamit ngayon 2024 is 128 gigabytes na. Kaya tingnan nyo naman ang mga phone brands ngayon, 128 gigabytes ang ino-offer na minimum storage ngayon 2024. Si Vivo Y18 ay merong dual rear camera. Yung main camera niya is merong 50 megapixels, f1.8 aperture, at yung front camera niya ay merong 8 megapixel. Both rear and front ay capable ng Full HD 1080p video recording. Sa display, si Vivo Y18 ay merong 6.56 inches IPS LCD display na mayroong resolution na HD+, 720 by 1612 pixels na merong 9 Hz screen refresh rate. Sa OS naman, out of the box, sa Android 14 siya with FunTouch OS 14. Sa chipset, meron siya MediaTek Helio G85, meron tayo octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.0 GHz, and sa GPU nakamali G52MC2 siya. Meron siyang dalawang biometrics which is face unlock at fingerprint scanner. At pagdating naman sa battery, meron tayong 5,000 mAh non-removable battery na support ang 15-watt charging rate. Na-unbox na natin, nakita nyo na ang Vivo Y18. Next is, share ko sa inyo yung first impressions ko. Overall, first impressions ko dito sa Vivo Y18. Number 1 sa display. So, ang display niya is standard pa rin na HD plus 720p, pero 9 Hz screen refresh rate naman siya. 50-50 ako sa display. To be honest, okay ako sa 90 Hz. Yung, I think yung resolution needs to be improved. Dahil sa ganito, mga ganitong presyo, 6K, 7K, I think Full HD Plus na rin. Ang karamihan ay in-offer ng mga ibang brands, di ba? Full HD Plus 720p, still acceptable yan sa mga 5K below. Pero, tignan nyo naman din minsan ang presyo ng Vivo Y18 na sa 5K siya. Kaya parang pumapasok din naman siya sa acceptable na reason kung bakit okay rin naman ng HD Plus 720p. So, yun naman din, bumawi siya sa refresh rate, 90 Hz. Medyo hindi ko lang nagustuhan ang notch display. Number 2, sa RAM at ROM. Maganda RAM at ROM neto, to be honest, yung pinakamataas sa variant, 8GB256. Tapos, meron nga to yung base variant, 6GB128. I think reasonable din naman ngayon 2024. Sa kanyang presyo na 6.5. Maganda pa rin na okay yung in-offer ng Vivo Y18. Hindi na sila naging madamot when it comes sa RAM at ROM. Number 3, mga ka-J-Vlog, sa design. So for me, premium design ang ma-offer ng Vivo Y18, lalo na tong mocha brown, di ba? Parang burgundy red. Maganda, hindi talaga tayo binigo even sa mga entry-level budget smartphone ni Vivo. Ay maganda po ang ma-offer na design ng smartphone na to. Very premium looking siya. Number 4, sa chipset. Tulad nga lang sinabi ko sa chipset, presyo or price-wise, G85, kung minsan bumababa price nito, is still acceptable pa naman. As long as hindi naman mabagal, di ba? At nag-i-integrate ng mabuti ang software doon sa chipset, still magiging okay pa naman yan, mga ka-J-Vlog. And hopefully, etong G85 at yung FunTouch OS ay mag-work together naman ng mas ma-okay or mas maganda yung user interface para masulit din naman ng mga consumers. Pero G85, specs-wise, kaya mag-handle ng mga modern games, pero don't expect too much. Kung hardcore gamer kayo, mas okay syempre yung mga pinakamataas sa chipset ngayon na 4G ng Helio G99 Ultimate, G99 Ultra, and G99, or mga basic na 5G chipset. Ayan, mga okay yan. Dimensity 6080, and at marami pang iba. G85 for me, okay naman yan dito sa Vivo Y18, kaya stay tuned lang dahil nga sa ating game test, doon natin din malalaman kung gaano ba ganda rin or kung okay ba for gaming ang Vivo Y18.
So yun lang mga ka-J-Vlog yung unboxing and first impressions natin dito sa Vivo Y18. So hopefully, ayan, nakatulong po itong ating unboxing kung nag-decide kayo bumili ng smartphone na to. Kung ako tatanungin, Lods, okay ba? Ang Vivo Y18? Maganda rin naman ang Vivo Y18, lalo na syempre, yung iba ay habol yung software. Okay din naman ang FunTouch OS, mga ka-J-Vlog. And syempre, maraming nagtitiwala rin sa brand. Tulad ng Vivo, maraming fan ni Vivo or talagang stick sila sa Vivo dahil sa durability rin, OS, at marami pang iba. Yes, okay naman siya i-recommend for me dahil hindi naman pumabagal ang chipset nito compare naman sa mga na-experience nating review unit ng mga na mga ibang smartphone, di ba, yung mga bago, yung Helio P35, yan, nalimutan natin yung ganyang mga mabagal na chipset. Ngayon, ang parang mga minimum na is G85 na, which is okay pa rin naman gamitin sa ML at marami pang iba. So, kung interesado nga kayo sa Vivo Y18, huwag kayo mag-alala, ilalagay ko